nyo. Ano po, at ngayon ay pare-pareho po kami mga nagsisimula. Pero may mga honey man na po. Apo. Okay po. Kasi po, ang honey po, yan ang nagiging natural foods, Aha. sweetener, table sugar. Pero kung sakali ma'am may gustong bumili, umorder ng mga product nyo, meron ba kayong ano? Sa Saan Best matatagpuan? Friend Honey Bee Farm, meron din po kami ng page. Opo. At si MC Simala, Opo. Chat PM sa Kung sakali. Messenger. Opo, kung sakali po. At may mga bee farm po para sa militaries na magkakaroon din po sila ng mga display. And, yes. Si dating kumandidatong mayor ng Baso daw. Ano mo? Opo. Ang amin po talagang kaninununuan ay dito po sa Daet. Kaya po may sa Balay Street. Kasabayan po yan ng Stanislaw Robinsons na tropa. Oo, Opo, yung bayani rin po. yung mga bayani natin. Yes. Oo. Kaya medyo Common ako talaga ang ng sabala. kaunti. Oo. Opo. Dahil, and kung hindi rin po ako nagpakabayani sa beekeepers, maraming Oo. sakripisyo. Oo. Alang-alang po sa ating mga magsasaka. Nakakatuwa Kaya naman, nandito ma'am. po. Oo. Opo. Nasagot ba yung tanong mo, Ma'am Sol? Kamag-anak daw. Kasi ang sabala talaga dito sa Camarines Norte ay mga lokal talagang ano yan. Saka po si Krista Sabala. Ako sa Talampakan na po kami. Oo. Wala sa... Ayun. Ay sige. Ma'am Peder, inggan nyo natin yung mga Nandito siya sa Pilipinas. Oo. Ang napakagwapo. Oo. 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 Hello sa iyo. Mayor Henry Zabala Oo. Hindi man pinalat nitong nakaraang halalan pero tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo. Yes. At sige. Partner, hingan natin ng ng kumbaga pang huling mensahe dito sa programa para manginggan nyo na rin sa